Mga bata, huwag kayong malikot ha. Baka makasira kayo. Lahat ng bagay dito ay mamahalin. Lalong-lalo na ang titik na ito. Anong titik ito? Titik! G! Tama! Alam nyo ba na lahat ng bagay na makikita ninyo ay nagsisimula sa titik G? Sige nga, sabihin ninyo sa akin kung aling mga bagay ang nagsisimula sa titik G. Bibigyan ko kayo ng palatandaan. Ito ay ginagamit sa pagtugtog. Musika ang ginagawang tunog. Alam ko na po yan. Ayun po, oh. Gitara. Tama! Ano pa? Ito pa ang palatandaan. Ito ay bilog, kadalasan itim. Sa mga sasakyan, madalas gamitin. Alam ko po yun, Donya Kilatis. Ayun po, o gulong. Tama! Ang gulong ay nagsisimula sa titik G. Isa pa. Ano ang nakikita ninyo na nagsisimula sa titik G? Ano pa po? Ito ang palatandaan. Ito ay kulay berde, dilaw kung minsan. Masustansyang pagkain, kailangan ng katawan. Alam ko na po yun. Yung po, gulay. Tama! May isa pang titik G na hindi ninyo nakikita. Ano po yun? Wala na po. Meron pa. Nasaan po? Ako! Dahil ako ay ubod ng ganda. Ang salitang ganda ay nagsisimula rin sa titik G, di ba? Ang akala ko pong titik na sinasabi nyo ay gagamba. Ano? Gagamba? Bakit? May gagamba ba rito? Meron po. Ayan po, sa likuran nyo. Ayaw ka sakit, ay! Gamba nga. Oo nga.